One, two, three. Hello everyone! So ngayon, magbukas kami ng mga regalo na galing sa aming pinakamabait at matulungin pa. Walang iba na si Mami G. Gruber. Sobrang bait niya. Ang dami niyang natulungan. Grabe. So, thank you so much sa lahat-lahat. Mommy, I'm so thankful na nakilala kita. Sobrang bait mo talaga. Kaya nga guys, bubukas na kami ng regalo galing sa kanya. Yay! Oh, sobrang saya ni James Tyler kasi may regalo siya galing kay Mommy. Ayan. Ito kay James Tyler. Tsaka ito para sa asawa ko. And ito, oh my God, sa akin guys. Ito sa akin! Ayan guys. Excited na akong buksan ito. Ayan. So, ang unahin natin buksan ay itong kay James Tyler. Kasi excited na talaga siya. Oh, ayan. Oh, sobrang saya niya guys. Grabe. So, bubuksan na natin. Oh, ikaw na bukas. Oh. Hindi. Usag ka dito. Ito. Ayan, nalaglag na sa ibang sagari Tyler. Ano yan, Taylor? Lightning McQueen! Wow! Sabihin na sa'yo, thank you! Sabihin na sa'yo, Thank you! yan na to, oh. Yung favorite niya, McQueen. Ayan. Oh, ito pa. Meron pa pa. Bukas niyo pa. Kasi yung... Oh, ano to? Minions! Oh, Minions daw. Umiilaw pa to. Oh, ay, ano? Wow! Oh, meron pa. Meron pa, guys. Oh, sige, buksan mo. Sabihin mo kay Mami. Thank you. Doon ka tumingin. Thank you, Mama G. Wow! Yehey! Ayan na. O, kunin mo muna yan. Ha? Kunin mo muna yan. Bubuksan ko? Mabuksan na daw niya. Bubuksan ko, Ma? Tulong mo ako. Magdandahan ka. And then, ito.
ng asawa ko. Wala dito asawa ko, so masarap pa kasi siya. Ako na lang bukas para sa kanya. Ayan, guys. Yan, busy ko sa ano. For sure na mag-isal ko sa asawa ko kasi favorite niya ang kulay black. Ayan, guys. Uy, ma, hindi na magklasa. Oh, black pa din! Oh, wow! Ayan. Black din. Oh, dami. Ito yung sasawa ko, guys. So, thank you so much, Fuji. Oh my God! Naiyak ako. Ayan. Thank you so much sa regalo. Ayan, ito yung sasawa ko. Yan yung kay Papa, Mami G. And then, ito sa akin. Sa atin ako. Sarap niyo. One, two, oh my God. Bubuksan natin, guys. Guys. Mami G ako. Masaya ka? Ayan, masaya ka si Tyler sa gift niya. Tagal mo. Gusto mo nga babay? Kaya ring. Ay! Uy, ma! Uy, ma! Ako na. Ipakita mo kay Mami G yan. 1, 2, 3, go! Ano yan ko ang ninigyan? Earphone. Oh my God, earphone. Ano sila? Ano pa din yan? 1, 2, 3, go! Ganun. Cellphone! Ano ba yan? Cellphone! Narzo. Narzo Narzo. 58 Prime. Oh my gosh. Realme. Ayun, guys. Oh my God. Uy, ma, gusto mo nga yan? Kung ano yan? Uy, ma, masaya ikaw dyan.
you so much. Ma, ba't mo nga yan kung ano yan? Ba't mo? 1, 2, 9, 10. Go! Bilisan mo na kung ano yan. Cellphone nga. Oh my God! Power bank! Hindi cellphone to. Power bank yan! Nanginig yung kamay ko, guys. Grabe. Uy, ma, kunin mo nga yung telephone ko, ma. Uy, ma, kunin mo yung telephone ko. Uy, ma, masaya ikaw dyan? Sobrang masaya. Grabe. Tapos ako masaya! Telephone pala yan, ma. Oh, Lord. Mi, thank you so much. Salamat talaga sa gift mo sa akin, Mi. Sobrang bait talaga ni Mami siya, guys. Ang dami niyang natulungan. Grabe. Ano talaga siya, painuna yung ibang tao sa kanya. Kahit busy siya, guys. Nandyan pa din siya sa amin. May time pa din siya sa amin, guys. Grabe, guys. Sobrang bait talaga. Miss Gruber, thank you so much talaga. Hindi ako masasawang magpapasalamat sa iyo. Grabe, ang dami mo nang naibigay sa amin. Ang dami mo nang naitulong sa amin. Yay! At alam niyo yun, guys, yung mga team ko. Grabe, guys. Nakaka-overwhelmed talaga. Tapos, Mami, di kilala ka. Ano? Kilala ko si Mami. Kilala ko! Sobrang saya ni Tyler, sobrang saya. Lalo na ako, mag-grab. Hindi ko talaga expect na ito yung regalo mo sa akin. Grabe. Kaya sobrang salamat talaga.